Hello guys, welcome back to our channel. So mayroon tayong gagawin ngayon guys, isang blood pressure monitor. So ang sabi ng may-ari guys, bagong-bago pa ito guys. Na-order niya siya sa Shopee. Tapos guys, ang nangyari, ito pala ay yung charging port niya ay Type C. So Type C itong charging port niya. Tapos hindi niya alam na Type C ito. So kaya tingnan guys, basag na sa ilalim. Yan. So basag na siya sa ilalim guys, yung mga terminal niya. Basag na kasi pilit niyang nilagyan ng ibang USB cord, yung hindi Type C. So hindi niya alam na Type C itong itong USB port niya, Type C. So ito yung gagawin natin ngayon guys. So turo natin yung pinakamabilis na solusyon dahil wala tayong charging port, wala tayo dito niyang mga charging port na to. O-order pa tayo, so wala tayong charging port. Ang gagawin natin ay basic na basic. Doon tayo magsusupply sa mismong terminal ng battery. So doon tayo magsusupply, doon tayo mag-connect ng USB cord. Doon na tayo magsusupply. So yan yung gagawin natin, okay? So guys, promote muna tayo ng ating channel para maganahan naman tayo. Paki-like, subscribe, and share. Ang video na to ay para lang sa mga beginners dahil ang itinuturo dito ay mga basic lang sa repair. Maraming salamat. So, tanggalin muna natin ito guys. So, medyo mahirap siya tanggalin guys kasi may nakatagong mga tornilyo. So, tanggalin natin, subukan natin ang tanggalin. Tapos mag-pause tayo, mag-skip tayo dahil para hindi na humaba ang video. Dahil matagal itong matigas ito guys, tanggalin. So ang gagawin natin ay maglagay tayo ng USB cord. Doon tayo magkukunik sa mismong terminal ng battery. So yan yung pinakamabilis na solusyon. Okay. Tanggalin natin siya guys. So promote ulit tayo ng channel dahil promote ulit tayo guys. Paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat. So ayan, buksan na natin siya. Ito yung loob niya guys. So itong dalawang wire, kulay red at saka black, standard color. Standard red positive, saka black negative. So dito tayo magko-connect. Papunta na ito doon sa board. Papunta na ito sa main board. So dito tayo magko-connect. Hindi tayo magko-connect doon sa charging port dahil napakaliit ng mga terminal. Napakaliit, hindi na makita sa mata. So hindi tayo doon magko-connect. So dito na tayo sa pinakamabilis na paraan. Dito sa pinakamabilis at matibay na paraan. Dito na tayo. Dito tayo magkukunik. So ito yung charging port.
Yan, basag na yung ilalim, yung mga terminal. So, wala na ito guys. So, doon na tayo sa mismong battery magkukonek. Doon na tayo mismo sa battery. So, hanap tayo ng USB cord. So, dito tayo magkukonek. Ito yung positive saka negative. So, positive, negative, positive, negative. So, dito tayo magkukonek. Okay? So, gawin na natin yung in-explain natin. Yun na yung gagawin natin. Hanap tayo ng USB cord. So, promote ulit tayo ng channel dahil konti pa lang yung subscribers natin. Promote ulit tayo ng channel. Like, subscribe, and share. Maraming salamat. So, ito na yun. USB cord. So, standard pa rin. Red is positive. Green is negative. So, balatan natin. Tapos, testing tayo. Plug in tayo. So, ayan, mayroon siyang 5 volts. Ito yung isusupply natin. Ay.
Ayusin natin guys. Ayusin natin yung paghinang. So promote ulit tayo ng channel dahil malapit na tayong matapos sa video ito. So paki-like, subscribe and share. Ang video na to ay para lang sa mga beginners. Maraming salamat. So ayan na guys. Ayan na siya. Na-connect na natin. Tapos balik na natin itong mga takip. Ayan, na-connect na natin siya. So basic na basic. Pinakamadaling paraan. Pinakamabilis gawin. Balik na natin siya. Yan. Power na siya. Yan. Meron na. May display na siya guys. Okay. So maraming salamat sa panonood. Maraming salamat. Okay, may display na siya.